Live mula sa ATI Bicol, Pili, Camarines Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon. Narito ang news update sa araw na ito. Labing-apat na araw na quarantine ng mga empleyado ng ATI Bicol natapos na. Makakasama natin ngayon si Maria Luisa Tena. Isang malaking tagumpay. Ito ang pahayag ng isa sa 6 na kawani ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 o DA-ATI Bicol na nagtapos sa 14 na araw na quarantine alinsunod sa patakaran na pinairal ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease o IATF-EID. Ang 6 na empleyado na hindi pwedeng pangalanan dahil sa sensitibong kadahilanan ay galing sa lalawigan ng Albay, na kung saan umiiral ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa panahong sila ay pumasok sa lalawigan ng Camarines Sur. Ang Camarines Sur ay probinsya na kung saan matatagpuan ang tanggapan ng DA-ATI Bicol. They came from Albay, yung ating mga staff, 6 of them. Bakit mag-ika-quarantine? That's IATF minimum health protocols. So, yung DOH natin found it proper na yung tinatawag na non-pharmaceutical treatment ang gagamitin. So, kailangan silang i-isolate natin through quarantine para malaman natin kung sila ay may dalang sakit o wala. Ang ilang kwarto sa pangalawang palapag ng dormitoryo ay nagsilbing quarantine area. Habang ang 6 ay naka-quarantine, ang kanilang pangangailangan ay tinutugunan ng ATI Bicol sa pangunguna ng aming Center Director na si Elsa Parot. Gayon din ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Pili, Camarines Sur. Ang pagtatapos ng quarantine ay nakatakda sana noong Mayo 15, subalit dahil sa bagyong Ambo, ito ay pinagpaliban hanggang Mayo 17. Sa aking mga kasama, maligayang pagbabalik. Ako po si Maria Luisa Tena, nagbabalita. Balik sa iyo, Nida. Maraming salamat siya at yan po ang news update sa araw na ito. Ako po si Nida A. Hagos para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.